Hello guys, so today I'll discuss yung dalawa pang non-primitive data structure. Under siya ng list na data structure which is yung list for sure na-discuss ko na siya before. So ayun ay yung stocks and queues. So first, define muna natin kung ano meaning ng stocks. So ang stocks daw ay isang abstract data type. It behaves like a real-world stock, a deck of cards of a pile of plates, etc. So, for example, ayan, sige, allows all data operations at one end only. So, ayun. At any given time, we can only access the top element of a stock. So, if for example, nag-input tayo ng tatlo, yung input nating tatlo is yung una is first, yung pangalawa is second, and yung panghuli is third. So, yung top element which is in third, ayun lang yung lagi nating mai-access sa stock. So, ayun yung meaning ng ano ng last in first out. So, last in which is third nga kasi third yung huli nating in-insert or nilagay sa loob ng ating list or ng loob ng ating stock. So, ayun. Kaya siya lang yung una nating maa-out. So, in order to out or para makuha yung first, syempre need nating i-out muna yung third, then i-out ulit yung second, and then tsaka pa lang natin mai-out yung first. So, ayun yung meaning ng last in, first out. Insertion is called push operation, and removal is called pop operation. So, for example, we need to add another data inside our stack. So we need to input, like for example, pangalan ng stack natin is stack. So stack dot push, then yung value na gusto natin. So ganun ganun mag-insert ng panibago. And then if magre-remove naman daw is pop. So pop naman yung gagawing operation. So ayun siya, yung stacks is more on last in first out. Yan. So, stack representation para mas malinaw. So, can be implemented by array pointer structure and linked list. So, ayun. Pwede raw gamitin or pwede raw i-implement in array, pointer, structure, and linked list. So, mamaya, implement natin siya in linked list. Try natin siya in linked list. So, yep. Can either be can either be a fixed size or have a sense of dynamic resizing. So, yun. If ever na need natin ng mas maraming size or mas maraming data inside stock, so we can adjust the size na of the stock itself. So, ano ibig sabihin ng may adjust natin yung size. Hindi yung for example sa isang data 5 characters or 5 letters. Meaning nito is kung ilan yung mismong nakalagay sa mismong stock. So for example, ang size ng ano natin is 10. So pwede tayong maglagay ng 10 elements. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So pwede natin siya ilagay. Ayan, ganito. Isang data element, isang data element, isang data. So 10 ganyan yung pwede nating ilagay. So ayan. So ito to visualize kung paano yung last in first out. So parang plato lang. So isipin niyo plato to. 'Di ba 'pag naghugas ka ng plato nilagay mo diyan sa taas. So, kapagka kunyari kailangan mo na ulit ng plato, siyempre diyan ka na kukuha sa taas kasi mas madali kaysa naman pupunta ka pa sa pinakababa. So, ayun. At saka 'pag baraha din, 'di ba? Pagka kunyari ayan, parang nagbalasa ka ng baraha tapos binigay mo dun sa parang may bunutan. So, kung ano yung nasa pinakataas, ayun yung makukuha, 'di ba? Ayun yung pinaka makukuha mo una. So, ito yung halimbawa or magandang representation ng stock. So, basic operation ng stock, so ayun kanina yung push and pop. So, ayan, may involve may involve initializing the stock using it and then the initializing it. There are two primary operations. First is push, pushing, yan, push. And then is pop, removing, accessing an element from the stock. So, pop. So, yan, empty pop for example. Tapos, nag-push tayo. So, meron ng 1 sa loob. Then, nag-push pa ulit, may 1, 2. So, if we do naman yung pop, so, ayun, malalabas natin yung 2.
Then if nag-pop pa ulit, so malalabas na yung 1. So ganun yung basic operations niya. And other operation ng stack, so is empty, checks if stack is empty. So ito is more on yung is empty daw, ayan, is empty. I-check niya if empty yung laman. Pag empty, true yung ibibigay. If hindi, false. So boolean siya. So hindi siya yung mismong laman yung ibibigay. So true or false yung ibibigay niya or i-return niya. Then top gets the top data of the element of the stack without removing it. So unlike pop, 'di ba, yung pop, yung top element ayun yung i-de-delete niya, ayun yung removing the top element, ayun yung ginagawa ng pop. Yung top naman, just printing or returning yung mismong top element, which is yun nga, yung letter C. Ayan, dito letter C. Siyempre dito, since isa lang yung laman, so siya lang yung letter A. Pero pag may A tapos B yung next na nilagay, ang magiging top na nun is yung letter P. So ayun yung top. Then is full, checks if the stack is full. So just like empty, so ano lang din siya, boolean. So ang nire-return niya is true or false. Unlike top, na ang nire-return niya is yung value mismo itself. For example, yung top mo nga is letter A nga, so return A. Ang mare-return mo is yung value ng A. Unlike dito, return true or false lang. Tsaka dito rin sa is full, true or false lang din. So to further discuss yung iba pang mga basic or mga other operations ng stack, so ito top. Yan, function top index return stack. So ito yung example, return stack top index. So dito top, so dito so since empty siya or wala siyang laman, so equal 0 yung niya, yung top niya. Return ayan, stack top index. So since na so 0 nga. So dito naman ayan, so letter A, tapos ang index niya kasi top index yung nakalagay, hindi yung mismong value. So top index ayan 1. So kaya yung mare-return niya is 1. Then dito full, so ayan max size. So yung mismong max size or yung mismong size ng buong buong algo or buong data mo, buong list mo, buong list. Then another operation is yung SMT, which is yun nga, yun sinabi ko sa inyo, bool siya, boolean. So it means that ang nire-return niya is true and false lang. So hindi other value like ganito, may 1, 2, 3, 4 or iba pa, marami pang pwedeng maging value. Dito sa SMT, ang mare-return mo lang is dalawa lang, true or false lang. So if yun nga, yung top index is ayan, minus equals 1. Kasi 'di ba 0 nag-i-start ko kaya ganyan. So malalaman nating empty siya ayan in our implementation, if top is equals to -1, then stack is empty because index 0 already has a value. So ayun. If 0 lang, kapag nilagay natin 0 dito kasi, so pag nalaman ni ay malalaman ni stack ay malalaman ni function or ni method na merong 0 na index, 'di ba? Pag array kasi 'di ba, merong value yung 0 natin, 'di ba? Nag-i-start tayo sa 0. So ayun yung iniiwasan. So if syempre pag empty mo tapos ang equal 0 lang nakalagay dito, magre-return siya, magre-return false siya kasi meron siyang laman sa 0, 'di ba? So ayun. So para malaman talaga, so gawin nating ginagawang -1 kapag array. Pero pag hindi, so equal 0 pwede siya. So ayun yung is empty So is empty, it return boolean siya, tapos nire-return niya is true or false lang. And just like is empty, yung is full din, so more on lang din. Array implementation, check if top index equals max size -1. So ayun din. So ito, kung paano nangyayari yung push or yung push method, push operation sa stack. So ito yung mga ginagawa ng mismong program bago niya i-push yung mismong So the process of putting a new data element onto stack. So bago siya malagay sa stack, so first ang gagawin niya is titignan muna kung puno na yung stack kasi 'di ba may max size nga yung or may size yung mismong
stock natin. So, if ever na sinet natin as 3, tapos 3 na yung laman, so ayan. If it's full, it produce an error and exit. So, ayan. Kita natin dito. So, if 3 na yung laman, kunyari, tapos nag-push pa tayo ng isa, so, mag-error daw and mag-exit. Tapos, if not, increment stop to point next empty space. So, ayun. If, for example, dalawa pa lang yung nakalagay sa stock natin, then nag-push tayo ng isa, kasi ang max size ng stock natin is 3. So, ayun, mag-i-increment lang daw. I-increment pa lang. Top to point, next empty space. Then, ang next na magiging step is adds data element to the stock location where top is pointing. So, ayan. Ayun na yung next na gagawin nung mismo So, i-add na dito, i-increment pa lang. Then, next na is yung i-add na. Then, after nun, pag na-add ng successful, walang error kasi syempre, di ba, malay mo, biglang nawalan ng connection, biglang nag-crash yung mismong program. So, posible pa rin magka-error dito kahit na pa rin siya, tawag dito, kahit na meron pa rin siyang laman. So, if ayun na nga, if nag-successful talaga, so ayun, magre-return na ng success. Or sasabihin na sa user na, yeah, na return, ay na na, okay na. So, ayan. Ayan, yung pag magpo-push tayo, di ba? Ayan. So, letter E, ilalagay natin dito. So, ayan na. Ito na yung magiging stock value natin na bago. So, ito yung una nating stock value. So, parang may isa pa siyang pwedeng ilagay. Kasi, ay, parang ito yung, for example lang itong na to, shape na to, ay yung representation ng max size. Kunyari, pag nakapantay na, ay puno na ibig sabihin. So, ayan. Since meron pa pwede pang lagyan, so nilagyan ng letter E or panibagong data element. Then, ayun na. Ito na yung magiging bago nating updated na stock natin pag ginawa natin yan. Pop, yung pop naman yan. Accessing the content while removing it from stock. In an array implementation, data element is not actually removed. Instead, top is decremented top is decremented to a lower position in the stock to point to the next value. Ayan. So, in array daw, hindi raw talaga na-remove. So, dinedecremented lang para mapunta sa lower position in the stock to point the next value. So, para makuha na is yung next value. So, dinedecrement lang daw. So, nilalagay sa likod, ganun. Check if the stock, ayun. So, pero pag sa ibang daw, syempre pag sa iba yan, nire-remove talaga. Pero pag sa array, yun nga, nilalagay lang sa dulo. So, ayun nga, para malaman if ever na may yung mga steps bago makapag-pop si computer or si system or yung program natin. So, first, and to check muna if empty, just like yung push. Then, if hindi empty, if hindi empty, i-access daw yung data element at which top is pointing. So, ayun. Then, decrease the value of top by 1, then return success. So, ayun. Kanina, di ba, if full, tinitingnan or is full. Dito naman is empty kapag pop, syempre. Kasi hindi ka na makapag-remove or hindi ka na makapag-decrement if ever na wala nang laman, di ba? Yung stock natin. So, ayun. Ayan. Representation or visual representation ulit ng pop naman. So, since ito na kanina yung kunyaring updated natin, so gusto natin tanggalin si letter E. So, ayan. So, tatanggalin lang din siya kapag nag-pop tayo na operation. So, ganyan yung mangyayari. So, ayun. Ito yung, yung about sa stock. So, sana naintindihan nyo. Last in, first out siya. Tapos, ayan. Last in, first out siya. Tapos, fixed size. Or pwede rin maging dynamic. Tapos, push and pop. Tapos, yung tatlong other operations. So, ayun. Recap lang. Then, ang next naman is yung queues. Queues, abstract data structure or linear data structure which follows a particular order in which operations are performed. The first in, first out order. Or first in, first out naman siya. So, unlike stock, so last in, first out siya. Itong queues is first in, first out. It allows insertion of an element to be done
at one end and deletion of an element to be performed at the other end. So ayun, sa pinaka-end or sa pinakadulo, pwede kang mag-add daw, then sa dulo, sa kabilang dulo naman daw, doon naman na remove or natatanggal, di ba? In which the first element, is inserted from one end called the rear, also called tail. So hindi lang rear yung tawag. So pwede rin tawagin tail. And the removal of existing element takes place from the other end called as yan, front or head. So ayun, if yung removing daw sa sa front or sa head tinatanggal, and yung naman yung adding or yung insertion sa rear daw or sa tail. So tandaan niyo yun, so first in first out si Q. So ayan. So for example, sa pila, 'di ba? For example, pipila ka sa bangko. Syempre may pila 'yon. So pag ikaw yung unang ikaw yung unang nakarating, so ikaw yung una. So ikaw yung unang ipo-process, parang gano'n. Or ikaw yung unang lalabas, 'di ba? Ikaw yung unang aalis kasi syempre ikaw yung unang matatapos, parang gano'n. So ganito yung ganun yung queue. So dito rin sa toll gate, for example, kunyari toll gate to. So since na ito yung nauna sa toll gate, so siya rin yung unang aalis. So ganun. Unlike yung kanina na 'di ba? Kung sino yung pinaka last, siya yung unang aalis. So ayun yung pinagkaiba nila. Yan. Queues an queues as an abstract data structure. For a data structure to be abstract, it should have the following criteria. There should be a particular way in which components are related to each other. A statement for the operation that can be performed on elements of abstract data type must have to be specified. So, yun. In order for Q to become an abstract structure, so or it needs to follow this criteria para maging abstract siya. Yan. Tapos when defining a queue to be an abstract data type, these are the following criteria. So ayan, initialize queue to be empty, check whether the queue is empty or not. So ayan, gagawin muna lahat 'yan bago siya maging abstract. Unlike dito, 'di ba? Abstract na siya kasi abstract na siya agad kasi ayan, meron siyang steps. Tapos kapag dineclare mo lang nga as pop or ginawa mo lang yung pop na so ayun yung mga mangyayari sa kanya. Unlike dito sa queue kasi ayun, hindi pa siya agad. So need mo pang gawin yan. So ayan, if it's not full, so ayan, gagawin mo yung mga step na yan para maging siya. Maging abstract siya. Pero ayun, i-discuss natin siya in the near future. Pero for now, ito muna. Ang tandaan nyo dito is yung pagkakaiba nila, which is yung last in, first out, tapos yung first in, first out. So, ayun. Ayun pa lang muna rin yung di-discuss natin sa lab or sa mismong tawag dito, sa mismong na practical or yung gagawin niya na talaga mismo sa code. Ayun. So, ayan, simple queue. So, hanggang dito lang tayo. So, kanina, dito yung front, diba? Tapos dito yung rear. So, sa rear or sa sa tail, diba? Sa rear or sa tail, doon tayo nag-insert. Then, sa front, doon tayo nag-delete. So, ayun. Ito yung example na isang simple queue. So, tara, mag-ano na tayo. I-discuss na natin siya sa code. So, yan dito. First, yung muna, yung stack, for example. Wait. So, try muna natin yung stack. Wait lang. Nakakapital lahat. Stack. So, try lang natin i-implement sa list. So, ayan, 'di ba pag ganyan nagde-declare tayo na list, yung stack is a list. Is a list siya. List siya. So, ayun. Paano siya magiging first in, first out or tawag dito? Ano yung stack natin ulit? Sorry, nalilito na rin ako.
yung ayan, last in first out pala ang list ay ang stock. So, paano siya magiging ano, last in first out? So, in order to do that, so first muna maglagay muna tayo ng value sa loob ng list natin. So, lagay tayo ng 1 ay hindi. Sige. Dito na lang tayo maglagay sa baba. So, stock, siyempre tatawagin natin siya. Stock dot since ano siya, tawag dito, since ano siya, list pa siya. So, append pa yung gagamitin natin. So, wag kayong ma-confuse ha. I-implement pa lang natin yung last in, first out na ano. Pero ayan, sinabi naman dito kanina, 'di ba, na pwede siyang i-implement through ayan, linked list, which is ito, ginagawa natin list to. So, append siya. So, wag kayong malito. So, gagawin lang natin yung last in, first out na ano. So, kasi kapagka nagkaroon na ng last in, first out, so pwede mo na siyang tawagin na stocks. So, yan, i-add natin is 1. Then, try natin i-print si stock. So, 1. Ayan. Tapos, gusto pa natin magdagdag. Ayan, dagdagan natin 3. Siyempre, 2 naman to. Tapos, ito ay si 3. So, ayan. So, 3. So, delete natin to para ano, hindi tayo malito. So, ibig sabihin, ito yung una nating dinagdag, di ba? Tapos, ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo. So, in order to delete natin yung isa pang print dito para isa lang yung magpiprint, which is ito lang. Kasi syempre, nasa dulo siya. So, ang pagbabasa ng code or ang ginagawa ng Python is pababa. So, ina-add muna to, tapos nangyayari muna to in background. So, ito, tapos ito, bago niya i-print. So, it means that tatlo na yung makukuha niya, di ba? Ayan. Pero pagka nilagay natin siya sa gitna or dito sa ano, sa taas, ayan, para hindi lang kayo malito. Kasi ako rin dati, alam ko, nakakalit yung, ayan, dalawa lang. Pero nakalagay na sa kanya yung 3. Hindi lang natin na print or hindi lang natin na output. So, ayan. Lagay natin dito para hindi nakakalito. Ayan, so 1, 2, 3. Ayan. So, if we want to remove or ano nga, tawag dito, tawag dun, yung paano, if gusto natin tanggalin yung mismong ano, yung mismong ayun, so kung gusto natin tanggalin yung isa pang ano, magpa-pop lang tayo. So, dot pop. Ayan. So, ayun, remove na siya. Magiging 1, 2, 3. Pero pag tinanggal natin to, babalik lang siya sa dati. Ayan. Tapos, pag syempre may nakalagay dito, for example, 0, tapos negative 1. So, anong mangyayari? Asahan nyo na dito siya malalagay yung sunod. For example, 0, negative, ang magiging output dito is 0, negative 1, tapos 1, 2, 3. Yan, di ba? So, ito yung mas nauna kaysa dito syempre kasi ayun yung na-declare. So, tapos, if ever na yan, try natin tanggalin to. Stock dot pop. Ayan, so negative 1 yung matatanggal, so 0 yung matitira. So, ayun. Sana na-gets nyo. Oops, dito pala tayo magka-control V. Ayan. So, try nating maglagay ng value inside tawag dito, inside stock using yung mismong gusto nating value. For example, wait. Value string, it means that gusto nating nag-declare tayo ng value, dineclare natin yung value dito sa string, which is data type yan, di ba, yung string. Tapos input, yung pwede mag-input yung user, tapos lagay lang natin kung ano yung umpisa bago sila mag-input. Enter value to be added on list, stack list, para hindi na stack list.
Stock list. Tapos value. Ay, hindi. Stock dot pop. Ayan. Tapos lalagyan natin dito yung value ng mismong gusto nating lagay, which is yung value. So ang mangyayari, mag-i-input tayo ng value na gusto natin lagay, tapos yung value na yon ilalagay niya sa loob ng stock. Ayan, stock. Stock.pop. Stock.append pala dapat. Kasi pop means, di ba, di-delete. So ayan, stock.append value. So lagay natin value is 1, 2, 3, 3, 2, 1. Ayan. Yan, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Lagay na siya. Pero since hindi natin piniprint yung mismong stock natin, hindi natin nakikita na nalagay siya. Para makita yon, so print lang, tapos stock. Yan, so input muna 1, 2, 3. Yan, so nalagay na siya 1, 2, 3. So since string nakalagay, kaya meron siyang quote. Pero try nating palitan ng int. Yan. So anong ibig sabihin pag ganun, na pwedeng maglagay ng dalawang value or dalawang data type inside a data or inside a data struct. It means that ano siya, 'di ba? Like hetero ba? Tama, hetero na ano kasi pwede siya sa ano, ayun. Pwedeng kahit magkaiba yung data type na nakalagay. Unlike array which is, 'di ba? Homo na sa ano lang, tawag dito. Sige, search na rin natin para hindi na sa homogeneous. Same, yun, same kind. So, yung array, 'di ba, ano lang, kunyari int lang yung nilagay mo umpisa, so int lang talaga siya, so homogeneous siya. Since ito, pwedeng maglagay kanina, 'di ba, na-try natin. String yung kanina, then may int na sa loob. So, siya, heterogeneous. So, ayan. So, natin. So, gusto natin lagay is, yan. So, pwede letter kasi ano siya. Ay, hindi. Naka-int kasi to. Naka-int. So, most likely mag-error to. Ay, hindi ko pala na ano. Wait, ayan. Hindi ko na-enter. What? Ayan. So, ayan, mag-error siya. Pero pagka string to, syempre, gagana siya. String. So, ayan. Diba? Pero, syempre, gusto lang natin na makita na pwede ring int. So, 32. So, ayan. Wala na yung quotation sa kanya. Pero pagka, syempre, ayan lang, para ma-visualize natin. String to, yung ginawa natin dito. Tapos, 32 nilagay natin. Meron siyang quote and quote. Ayan, may quote siya. So, ayun. Ayun. So, ganun gumagana yung stock. So, try nating gumawa ng isang program na nakakapag-add tayo ng nakakapag-add. Tapos nakikita natin every time na nag-add tayo. Count is equals to yan. So, magtutuloy-tuloy lang siya. Ibig sabihin, gusto lang natin na mapakita. So, copy natin to. I-cut natin to dito. Lagyan natin siya sa loob. Paste. So, ayan. So, another lesson or another tip, 'di ba? If ever na ano tayo ng may while, so need natin naka-indent siya para gumana. So, ayan, naka-indent. Para malaman natin gumana siya. Tapos, print. Print. Lagyan natin dito count. Count.
0. Print, stock. Kano kaya to? Name count is not defined. So, count that plus sa unahan. Copy, paste natin dito. And so, string pala. Okay. Okay. Ayan. Diba? So, automatic na siya maglalagay. Oops, bakit daw may mali? Minsan nag-error lang talaga yan. Nagloloko lang si programmers gawa ng, syempre, online compiler lang siya. So, ayan. So, ayun. Kasi, di ba, hanggang ano lang siya. Ay, 0 pa rin. Ganyan. Count 0. Count plus 1. Tapos, value ng count. Habang hindi pa nagiging... Nagtatry lang ako sorry if magkaka-error. So, habang hanggat hindi pa nagiging 5 or, ayan, 5, tuloy pa rin siya ng tuloy. So, ayan, try natin. Ano siya? So, oops, try nga natin. Wala muna laman to. Lagyan natin enter. Hindi, sige. Gawin natin tong not equal 13. Not equals to 13. Okay. Is less than na lang. Less than. So, enter, for example, enter months. Enter months. So, January. February. Oops, bakit mali? Count equals plus 1. Name, Feb. O yun. So, nag-error lang siya. Nag-low lang siya. Wala siyang error talaga. January. February. March. April. May. June. July. August. Sana hindi mag-error. Hala, yun na. Nag-error na ata. Sabi ni. Pa yan? So, antayin na nga lang natin. Ano na lang. 8. 8. So, ano lang to. Enter. Enter. Wait lang. Enter days na lang. Days. Monday. Tuesday. Wednesday. Siguro sa internet to. Basta yun, ganun. Nagloloko talaga siya minsan. Kaya minsan itry nyo lagi siya. Baka mamaya dahil lang sa mabagal. So, kaya pagalan natin yung pagta-type. Thursday. Friday. Saturday. Alin na, nag-error na naman. Untihan pa natin. Nag-error siya hindi dahil sa code. Tandaan nyo. Dahil lang sa nawawalan siguro ng internet or bumabagal. Kaya hindi niya napaprocess agad. Which is sobrang hirap din. Kasi isipin nyo online compiler lang naman siya. Hindi siya yung mismong app or yung ini-install. So, ayan. Try lang natin 3. So, lagay lang natin ng enter na lang ng enter na lang ng ano ba mga tatlo? Colors. Primary colors, kunyari. Kasi hindi ko rin alam yung mga primary colors. Pero search na lang natin. Primary colors. Blue, yellow ata, tsaka di ba? Blue, yellow, and red. Okay, blue, yellow, and red. So, since tatlo yung primary colors natin, so, dalawa lang yung dito. So, hindi, count 0 naman Sa 0 mag-start. So, most likely, gagana to. Enter primary colors. Lagay mo natin is blue, red, and yellow. Tapos, mag-exit na dapat siya. So, ayun, nag-exit na. Hindi ka na maulit magta-type. So, yun.
nakapag-while count less than 3 tayo. So, since 0 nag-start, pagka-type natin ng blue, magiging 1 siya dahil dito, count plus 1. So, 0, 0 pa 'tong laman nito, plus 1 is equals magiging 1. So, ayun yung magiging value ng count. Dine-declare na natin. Basta 'pag nandito sa kabila, bago yung equals, ayun yung dine-declare. So, new value of count is 1. Tapos uulit na dito, nung tinype na natin ay red, tapos in-enter natin, bali 1, yung naging value na nabago, then plus 1 equals 2. So, ayun yung magiging next na value ng ano. So, ayun. Hanggang sa naging 3, or ayun na. So, ayun naging 0, di ba? 1 plus 1 magiging 2, tapos 2 plus 1 magiging 3. So, ayun. Kaya hanggang 3 yung inalaw niya. Kasi sa 0 nag-start. Pero syempre, di ba, pag nag-start sa 1, dapat, ayan, ano to, yan, less than or equals 3. Pag nakaganyan, hindi gagana. So, need natin ganyan 4. Or ano, dalawa lang kasi may input pag ganun. So, blue, red, yellow. Wala, hindi na naman nag-type. Blue, red. Ayan, so malalaman nyo na gumagana pa kasi ayan, na nilabas pa tong enter primary colors. Yellow. Ayan, so dito hindi na nilabas after nating i-enter. Kaya ayun, ibig sabihin gumagana siya. So, ayan. Ayun yung sa stock naman. So, if for example naman, gusto natin magpo-pop ng value. So, paano ba? Iniisip ko paano i-if else or i-while sige, alam ko na. So, kunyari may mga laman na mga value to. 1. Ayan, blue, red, yellow na lang din. Blue, red, yellow. So, ayan. So, ayan, value, hindi. So, ipapop lang natin, pop. Value, ayan. Delete natin ito. Ayan. Print stock. Int. Tapos, 1, enter 1 to remove. 1 to remove. Lagay natin sa loob tong if else. If value equals 1, gagawin niya tong mga to nasa baba. Itong tatlong to. Ayan. Okay, wait lang. Tapos, sorry if magkakamali ako, like sobrang ano na ito. Like, ano ba? Real time or impromptu. Enter 1 to remove. Else, kapag hindi raw 1, i-print lang. Print stock. Ayan. While, tapos, 1 to remove, 2 to print, tapos 3 to exit. So, if yung count is, if yung value na lang to. So, hindi na natin kailangan ng count. Value is equals to 3. So, ayun. Tanggalin natin itong count muna. So, ito naman ay Q naman tayo. Sa Q naman tayo. Ay, hindi pala. Pagpapap pa lang pala. Or tatanggalin pa lang natin yung ano. Sa stock pa rin, pero tatanggalin lang. Kasi di ba kanina nag-add lang tayo. At kita naman dito sa kabila. So, try naman natin yung magtatanggal. Ayan.
3 to exit. So if value is equals to 1, ito yung gagawin, mag-stack, magpo-pop. So yan, sige, try natin. Oh, wait lang. Value, hindi raw dineclare. Ayun, so dapat natin lagay ito sa taas. Copy, paste. Wait lang. Mas okay yata pag dito natin nilagay every time na mag-e-end tayo. Para every time na mag-e-end, tsaka siya oops. Naka-end din siya, so most likely hindi siya gagana or magkaka-problem siya. So, lagay rin natin dito na para pagka, yan. So, 1 daw. Pag 1, mare-remove. Oops, yan, hindi natin makikita. Try natin i-print. Ay, wait lang. Wait lang. If 1, stock pop. Print stock. Yan. Oops, wait lang. May mali tayo sa ginawa. While value is equals to 3. Pag 1, value is equals to 1, stock pop. Stock pop. Wait lang. Enter 1. Int. Tama naman. So, pagka-enter ng 1, while value is equals to 3. If hindi pa. So not equals pala. My bad. Habang hindi pa nagiging equals 3, so ayan yung gagawin niya. So, 1. Oops, may error pa din. 1. So, ayun. Kinabahan ako. Baka mapahiya ako kasi. So, ayun. 2. Gusto nating i-print lang. So, ayan. 2 ulit. Gusto ulit natin print. 2 ulit. Gusto natin i-print. Pero pagka 1, winan natin, ma-remove na yung red. Kasi diba ano siya? Last in, first out. So, ito yung first na nilagay natin, ito yung second, ito yung last na insert. So since ito yung last, so siya yung unang natanggal dito nung nag-1 tayo tapos nag-enter. Kasi nga 'di ba pag nag-1, magpo-pop daw. Tapos pag nag-1 ulit tayo dito, ang magre-remove naman is yung red. So last ayun yung last in first out na meaning. So sana nagets niyo 'di ba? Blue first, red second, yellow last. Then nung nag-pop na tayo, so syempre yellow yung nauna kasi last in first out. Then ulit tayo, pag magpo-pop ulit tayo dito yung red naman. So ayan. Enter. Oops, kaya na naman ako. So 1 ulit. So ayan, 'di ba na-remove na. Wait, sige, try muna natin. So 2 para ma-print muna yung tatlo, then 1. Excuse me. Tapos yung 1 ulit. Tapos yung 1 ulit. Yan na, wala na. Tapos 3 para mag-exit kasi 'di ba ayan. If yung while value is not equals to 3 daw, so gagawin niya pa to. So since 3 na yung nilagay natin or 3 yung ilalagay natin dito. Wait. 3 yung ilalagay natin. So most likely, ano na siya, hindi na siya magpo-proceed. So ayun, tapos na. So ayun. So ayun yung pag-i-stack and pop or yung sa stack, yung push and pop ginagawa na natin. So since na to kanina append yung ginamit natin nung nagpo-push. Pero ayun, list lang kasi siya. Hindi siya yung mismong stack itself. Siguro after midterms natin gawin yun. So, ayun yung stack. So, ano naman tayo? Sa queue naman. So, same method lang. So, copy nga natin ito. Sana umabot pa yung kanina natin ginawa. Oops, wait lang. Iba na yan. Ginawa ko. Stack. Yan, tatlo. Yan. So, same lang.
Same lang siya, wait lang. Pinakahuli na lang pala. Ayan. So, for example, Q naman, Q. Q. So, same lang. Copy na lang natin to. Copy, paste. Palitan lang natin to ng Q. Tapos, ayan. Tapos, Q, copy. Palitan natin to paste. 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 Ayan. So, print muna ulit natin. So, ito namang ano, 'di ba? Ang Q naman is first in, first out. So, most likely ito yung first, 'di ba? Yung blue, then ito yung second, ito yung yellow. Third. So, if we do the ano, so yung insertion nun, syempre pareho lang. Kanina add lang ng add ng add ng add. Dito lang nagkaiba sa pag-aano, sa pagre-remove. Kasi before, 'di ba, dito nagre-remove tayo sa umpisa ay sa dulo. Dito naman sa umpisa tayo mag-aano sa queue kasi. Sa stock sa likod tayo or sa huli tayo nag-aano nagre-remove. Dito sa queue sa una tayo nag-aano nagre-remove. So ayun. So try natin kung paano to. So print muna natin 2. So if pinindot natin yung 1, mapapop dapat yung blue. So ayun, napop yung blue. Tapos ayan. So ayun, ganun siya i-implement sa mismong list or sa list. Oops, nagka-error lang. Ay, 2 pala muna. 2 para makita muna natin pareho lahat. 1, 1, 1. Tapos 3 kasi gusto natin exit. So, ayun, exit na. So, ayun. Ayun yung pinagkaiba nila. So, since na dito magde-delete or magre-remove sa umpisa. So, ayun. So, to do yun sa code, ayan. So, ayan na yung code. So, siguro if ever may papagawa sa inyo si Miss Chris, ayun. Naka-pattern lang siya dito tapos siguro mag-aano-ano lang kayo. Dadagdagan niyo na lang yung code. So, I hope na nakinig kayo or ayun, natapos niyo kasi syempre ayun, kasama siya sa magiging exercise niyo nga kay Ma'am Krisa. So, for now ayun muna. Pati yun, so naturo naman na yung ano, yung first yung ano, kung paano i-implement sa list. So, tandaan niyo na yung Q is first in, first out. Tapos yung list is last in, first out. So, thank you guys.